mga birth certificate. Okay. Sir, ilan ulit ang local civil registrar? 1,634 po. Okay. Dun sa 1,634 civil registrars, meron ba kayong natanggap na ganito karami in that type? I mean, obviously, there's some registrars in a metropolis, okay? Pero meron pa bang mga ibang kaduda-duda, like in, kunyari, Santa Cruz, ganun ba karami yung population? And have you gone there now to investigate Yes, and to ma'am. verify? Okay. We have already, in fact, blocked 1,500 birth registrations. Ang kasama po yon, yung karamihan doon ay galing sa Santa Cruz. Ibig sabihin po, hindi nila marirequest. At yung po yung process, 18 of this ay pinadala na namin sa Office of the Solicitor General for cancellation na po. Kasi may proseso. So yung una po, binablock muna namin sa system para hindi na ma-request. And then we will engage the OSG for the cancellation. Okay. Cancel, sir? Ang ngayon ng cancellation, mayroon tayong isang case, yung kay Mayor Alice. Hindi, so far, 80? 18 ang nasa cancel na sa OSG po OSG. yung for process of cancellation. 1-8. Kasi, yeah, it goes to the court kasi, Madam Chair. Okay. So, yung sinasabi mo na hindi na muna nila ma-access yung birth About certificate. 1.5. 1.5. Yeah. Pero may kopya na sila. Nabigyan na sila initially, hindi pa rin. Pwedeng nabigyan sila ng kopya po. Exactly. Ngayon, yun bang registrar na yon, sinong pwedeng mag-imbestiga sa kanila? Ang yung sa Santa Cruz po, siya po yung napakarami talaga na nilabas. Pero sa PSA, ang aming Fraud Management Division ay nag-identify kasi sa buong bansa natin, yung 1,634, we identified already 49 local civil registrars na may reports. And we confirmed that 15 of them ay mayroong naglabas ng birth certificate na foreign national na hindi tama. So ano yan, kakasuhan natin? Yeah, Yung we are mga register coordinating with na yan. we sent our recommendation to their mayors. Yung sa Santa Cruz po ay na-relieve na siya. Yung ibang mga local civil registrars ay iniimbestigahan ng kanilang mga chief executive, but we are sending also, PSA is also sending this to the National Bureau of Investigation. Okay, dun ba sa Santa Cruz, meron bang particular nationality na napakaraming nagpa-register? Yung Pilipino po yung sinasabi nila na Pilipino Pero sila. mukhang ano, They are Chinese. okay. Kilala mo ba yun? Yeah, Madam Chair, Santa Cruz is my hometown. Lugar ko yan. Kaya nga, kinakausap ko yung mayor doon. Ang problema, baka mamaya malusutan tayo doon sa local civil registrar dahil para nagpa-process na ng retirement. Baka mamaya makaiwas yan sa kanya mga administrative liability, no? Criminal baka maipit pa siya, pero yung hindi niya maklaim yung kanyang retirement, baka maka-retire na yun ng maaga.